Hello my dear and welcome back sa ating YouTube channel. My name is RJ at ang gagawin natin ngayon my dear ang iyong second half para sa buwan ng September 2021. This is from September 16 hanggang sa katapusan my dear Virgo. Okay, my dear Virgo, bago tayo mag-umpisa ng ating reading, gusto ko lamang sabihin sa inyo na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. Maaari lamang po na kolektahin natin yung mga kukurot sa ating mga puso at gamitin natin itong gabay para sa ating second half of September 2021. If just in case, my dear, interesado ka sa ating private reading, nasa description down below ang link na magdadala sa ating Facebook page. PM is the key. Paki-like and follow na rin po ang ating Facebook page. Maraming salamat po in advance. This is a general reading, so kung hindi man to nag-resonate sa inyo at hindi po ninyo naibigan ang reading na to at wala kayong nakuha na message from this reading, at naghahanap pa kayo ng iba pang reading na maaari ninyo magustuhan, I do recommend ang YouTube channel ng aking my dear friend na si Hubert. Naglagay po ako ng link sa ating description box kasama ng link ng ating Facebook page. Maraming salamat po in advance. My dear Virgo. Okay, meron tayong pop card. We have the 9. No. This is the Page of Pentacles. Okay. And the 9 of Swords, my dear. So, sa paglabas ng dalawang card na to, pagbalik ta rin natin, meron akong nararamdaman dito, my dear, na somehow may konting issue sa usapin ng pinansyal. Okay? Sa second half of September 2021, and I do apologize kung meron kayo narinig na kahit anong ingay sa ating paligid. Just ignore it. Okay. So, may tension sa usapin ng pinansyal. Somehow, you're expecting something. Expecting mong meron magbabayad. Expecting mo na merong aumento sa sahod. Expected mo na meron mga bagong mga source of income. Pero, okay, tama na tayo. Nag-welding card. The Two of Cups. So, most probably, baka issue related sa karelasyon. You're expecting from a lovers na may magbibigay sa'yo ng pinansyal. Meron sa tendency din na magkaroon ng misunderstanding or confrontation sa second half. Related pa rin sa usaping pinansyal. The King of Pentacles. Okay, so you're expecting something. Pera. Galing sa isang tao. Is either magbabayad ito or sustento, or somehow parang ang nararamdaman ko dito ay parang isang obligasyon na parang biglang naputol, parang ganon. Kasi sa paglabas ng Five of Swords natin, ang nararamdaman ko dito is parang ipo-point out mo na bakit mo pinaramdam sa akin yung isang bagay kung hindi mo naman kayang i-maintain. The Fool. So, pagkatapos ng buong senaryo na to, pakiramdam ko, ang November mo is a new chapter. Okay, September, November, new chapter. May tendency na may breakup akong naaamoy dito. May tendency na maging independent ka. Okay? Like, okay, ayaw mo magbayad, okay, ayaw mo magbigay, whatever. Kaya ko. I can do it on my own. Ikaw lang kasi pinaasa mo ko eh. Parang may ganun ako na pinaasa mo ko sa isang bagay. Pinaniwala mo ko na ibibigay mo sa akin ang langit. Na you are always there for me. Pero bakit ganon? 'Di ba? Napapagod ka na ba? Why you don't
just tell it to me straight to my face, di ba? Parang sabihin mo na lang sa akin kung napapagod ka, hindi yung paasa ka. Sabihin mo sa akin kung hindi ka makakapagbayad. Hindi yung ibinubukas-bukas mo ako. May ganun akong energy dito. And somehow mayroon issue sa usaping financial, my dear. The Two of Cups and the Devil. Hindi ka masyadong makagalaw because pakiramdam ko sinanay ka. Okay? Sinanay ka na lagi nandiyan yung isang tao. Sinanay ka na parang they're always there to provide. Parang may ganun ako nararamdaman dito. And sa pagpasok ng second half of September, dahil hindi ko na-upload ang yung first 15 days, pakiramdam ko may nangyaring tension sa first 15 days. Dun mo naramdaman to. And parang ang second half of 15 days ng September, this is from September 16 hanggang sa katapusan, parang nandoon ka sa moment na parang kailangan ko ng clarification. Kailangan ko ng sign. Is either magle-let go na ba ako? Hahayaan ko na lang ba? Kailangan mo ma-clarify or mag-guarantee na itong connection na ito is actually a distraction. Kasi ang devil is actually, di ba? If you're gonna look straight, meron din dalawang person doon sa baba. Most probably, this is a forbidden love. Somehow, parang hindi legal. Or somehow, hindi tamang relasyon. Pero, di ba? Pero, andun na eh. Okay. Confrontation, my dear. This person is actually married. Huwag niyong pansinin yung kandila sa likod. Ganyan talaga siya. Okay. So, most probably, baka magkakaroon ng confrontation dito. And pakiramdam ko itong si King of Pentacles, meron magiging usapan. Is either you're gonna point out na ikaw, pinakisamahan kita, maski ganito ka, maski nakatali ka, maski committed ka, maski na alam kong hindi mo ko mapapakasalan, may ganon. May ganon ditong eksena, may ganon. Confrontation. You will make sure na itong Nine of Swords na to will end sa second half of September 2021. Bigyan mo ko ng magandang paliwanag. Why should I keep you? Why should I keep you? Okay? Pagod na ako sa ganito. Okay? Pagod na ako sa naghihintay lagi. Pagod na ako. Alam ko, kailangan ko. I need it. Pero I don't deserve this kind of treatment. Okay? Sabihin mo sa akin straight to the face, straight to my face, kung ano ba ang role ko sa'yo. Kung ano ba ako sa'yo. Okay? Oo, kailangan kita. Alam, chicha. Sabi mo, Madam Inutil, chicha. Alam, chicha. Pero, I don't deserve this kind of treatment. Diba? Hindi ko naman hinihingi lang sa'yo yan. Pinagsisilbihan din kita. Most Virgo, when they enter a relationship, they give their 101% sa kanilang relationship. As in, pinagsisilbihan nila yung mga relationship nila mula ulo hanggang paa. And most of the time na take advantage sila, oo, there's a bad side ng mga Virgo. Pero they don't deserve this kind of treatment. Hindi lang ako nakapag-spread sa first 15 days of September mo, pero I know something is happening. Sa first 15 of September 2021. First 15 days. Ang energy ng second half is more on clarification. No?
Kung ano man tong bagay na inaasahan mo related sa usaping pinansyal, are you gonna give? Magbabayad ka ba? Magsusuporta ka ba? Pagpapatuloy mo pa ba? Gagawin mo pa ba? 'Di ba? Tumitingin ako sa kandila sa likod. Okay. The King of Pentacles and the Four of Cups. This King of Pentacles, pinaparalyze ka nito, my dear. Distraction, hindi ka makagalaw, hindi ka makatulog. Somehow, ang puso mo medyo masikip. Masakit. 'Di ba? Masakit. Masikip. Siguro ang tagal mo nang tinitiis to. The Fool card. Definitely, merong away na mangyayari sa second half of September 2021. And itong confrontation nito, ito ang magpapalaya sa'yo. Kung sino man ang makakaaway ng ating my dear Virgo sa kanilang second half of September 2021, you better watch your words. Kasi every words count. Baka madulas ka at masabi mo yung hinihintay na magical word ng ating my dear Virgo. And itong magical word na ito ang magpupush sa'yo, my dear Virgo, para mag-move forward and you will finally say, aha! Yun pala ako sa buhay. Eto pala ako sa buhay mo. Eto lang pala ako sa buhay mo. Kaya pala ganyan mo ko tratuhin kasi eto lang pala ako. Okay. Now I understand. Bottom deck of the card is the Empress. Growth, love, improvement. Most probably baka meron ding issue related sa usapin ng pamilya or mga bata. Usapin sa sustento, something like that. You're moving forward, my dear. Tinatama mo lang kung ano yung mga mali. Okay, so my dear, yan ang reading mo para sa yung second half of September 2021. Somehow, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick ka notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming salamat po sa panonood and until next time, bye-bye!